Mga katsapsi, ito yung nanay ng ng sekretuhan. Hello mga katsapsoy. Nandito kami na ho. Ito na yung mga kasamahan namin. Ayan, ayan. Ayan yung nagluto ng matapsi na ano, spaghetti. Hello mga katsapsoy. Ayan mga katsapsoy yung aming mga kasamahan. Ito yung pinakamalalaking katsapsoy. Ito yung kasunod oh. Ang lalaki ng mga chapsoy dito oh. Ang lalaki ng mga chapsoy dito. Ha? Sige oy, bibidyoin kita ha. Hello mga kachapsoy. Mga kachapsoy, ito yung nanay ng ng sekretuhan. Hello mga kachapsoy. Sila dito yung pamilya ng sekretuhan. Ito yung ate. Gago! Hello mga kachapsoy, nandito na kami sa bahay ng aming pamamamanhikanan. So, nandito yung mga magsasalita mamaya. Ito si Maylina, siya yung magiging talugbagaw. Siya yung magsasabi ng totoo at pawang katotohanan lamang sa harap ng pumang ito. Ay, talagbahog pala, hindi talagbahog. Ano ba yun? Ayun mga katsapsoy, sila naman yung mga supporters. Opo. Sila ang mga talagbahog. Sila yung mga manlalasing mamaya. No. Ay, mga katsapsoy, ligtas tayo kasi may kasama tayong BHW. Ayan. Health protocol. Ito, mga katsapsoy, yung aming binatang mamamanhikan. A few moments later. Hello mga katsapsoy. Maglilibot po muna kami ngayon dito sa Barangay Monbon. Mga 10 beses na kami nakapunta dito pero hindi pa kami nakapaglibot. Ngayon pa lang mga katsapsoy. Sumama kami dito sa sa pamamanhikan kasi kami ang taga-inom. Kami ang basta susugin mo lang 'yan. Hello mga katsapsoy. Ang lawak talaga ng Barangay Monbon. Napansin ninyo? Hoy, napansin nyo ba na malawak ang Barangay Monbon? Mag-uuna nga ako para makunan ko sila ng harapan. Ayan. Katsapsoy. Hello mga katsapsoy. Ito mga katsapsoy yung baybayin ng Barangay Monbon. Wow, ang ganda mga katsapsoy oh. Ayan mga katsapsoy oh. Ang ganda ng ng mga sibiran. Ay, hindi yan, bangka yan, bangkang dimotor. Ano ba yan? Yung mga pinagsasabi ko. Ayan mga katsapsoy, may hinahanap kaming residente ng Barangay Magsaysay na nakapangasawa ng taga rito sa Barangay Monbon. Hinahanap namin kasi wanted yun eh. Wanted sa amin, may atraso yun sa amin. Magpapainom dapat yun sa amin eh. Ngayon sisingilin na namin. Ayan. Oh, ang ganda mga katsapsoy. Oh, nandito nahanap na namin. Ayan mga katsapsoy. Pupunta na kami dito, papasok na kami dito sa bahay ng aming pinsan. Mga katsapsoy, ayan oh. May mga bulaklakin sila dito. Ano yan? Yung mga bunga. Mga katsapsoy oh. Tapos sila dito mismo, kahit mag-ukad ka lang, doon ay bubuin mo ng tubig. Sige, subukan natin yung kanilang puso kung pumupuso pa. A few moments later.
Hello mga katsapsoy. Umpisa na po ng pag-uusap ng dalawang pamilya tungkol sa magiging hatol sa dalawang mag-asawa. So subaybayan po natin kung ano po yung mga kaganapan dito. Ayan mga katsapsoy, dito sa kusina naghahanda yung mga kasamahan ng pagkain. Ayan mga katsapsoy, nagkakagulo ang lahat. Ayan. Ano na mga ka-chapsoy? What's up mga ka-chapsoy? Kararating lang namin. Ayan, mga kachapsoy. Nababarikaso sila mga kachapsoy. Ando nag-uusap-usap na sila sa laban. Yung dalawang pamilya. Ayan mga kachapsoy, tunghayan natin yung pagbubukas ng lechon. Ayan mga kachapsoy, binuksan na yung lechon. Alam, kawawa naman yung lechon na initan kanina sa biyahe. Ano na siya oh, parang matamlay yung lechon natin ngayon ha. Matamlay siya oh. What happened? Tumamlay yung lechon oh. Gago! Hino? Anong sabi? Ito mga kachapsoy, nandito na nakahanda na yung mga pagkain. Tapos, ayan. Ayan, may mga alak. Tapos may mga balak. Tapos yung nag-usap-usap nandito. Sila yung dalawang pamilya na nag-uusap. Sila po. At ito yung mga testig. Punta tayo dito sa kusina. Uy, may nagkadukutan dito mga kachapsoy. Ayan mga kachapsoy, umpisa na ang laban. Naglag na naman. Kami dito lang kami sa Abu. Maupay nga ko kulop. Opo mga kachapsoy. Ayan mga kachapsoy sa Ate Dorothy. Tapos sa Ate Adelaida. Ayan sila. Yan si Ate Emilia. Ay, hello. Hello mga kachapsoy. Sekreto kit. Opo, ito yung sekreto na Bulgar. Ayan, lechon yung kinukuha mga kachapsoy. Ayan mga kachapsoy oh. Ayan sila. Kusing. Hello mga kachapsoy. Ayan. Ayan si Kuya Rodel. Gustong-gusto niya talaga yung nalalagay siya sa... A few moments later. Hello mga katapsoy. Uuwi na po kami. Na mga ka-chapsoy. Tapos na po kami sa pakipaglaban.
Ayun po, uuwi na po kami. Kasi yung auntie ko na nasa likod ko, lasing na po.